guys! I hope you're all having a good day. Ako po si Billy and in today's video, isi-share ko sa inyo kung paano mag-propagate ng devil's backbone or mini centipede. Let's start! So, ito po yung pagtataniman ko for today's video. Nirecycle ko lang po yung container ng cup noodles. For today's video, magpo-propagate po ako ng 5 cuttings. Napakadali lamang mag-propagate ng mini centipede gamit ang pruning shear, kumuha ng cuttings, and then itusok sa lupa. That's it. Ganyan lang po kadali. Sa pag-propagate, advisable na kumuha ng stem cuttings na at least 4 inches. Ang pag-propagate via cuttings ang pinaka-convenient at madaling paraan ng pagpaparami nito. Sa iba, hindi na muna nila itinatanim yung stem cuttings matapos putulin. Hinahayaan muna na madry ng ilang araw at magkaroon ng tinatawag na kalus sa dulong bahagi. Para rin sa mas mataas na success rate ng cutting propagation, nilalagyan ng iba ng rooting hormone sa dulong bahagi ng cuttings bago itanim. Ang akin naman ho ay kahit na fresh cuttings, nabuhay naman po lahat ng itinanim ko sa gantong paraan. Kahit na hindi ko na inantay na magkalus yung stem cuttings, malaking factor din po yung klase ng lupang ginagamit. Siyempre kung malusog yung growing medium, mas nakakatulong din po yun sa paglaki at pagdevelop ng ugat. Sa loob lang ng 2 buwan, kapag established na yung ugat, pwede nang alisin dito sa recycled cup noodles yung mga na-propagate at ilipat na sa mas malaking paso kapag kinakailangan para mas mabigyan ng sapat na space yung halaman na lumago at lumaki. Kung gusto nyo nga po palang maging lush yung alaga nyong mini centipede, kunan nyo lang ng stem cuttings o i-prune nyo from time to time para mas lumago. Mahalagang paalala, lahat ng bahagi ng mini centipede ay nakakalason sa tao at sa mga alagang hayop, mapa-aso man o pusa, kapag nakain o na-ingest. Iwasang hawakan ang milky sap dahil pwede itong makadulot ng skin irritation. Pero pwede namang hawakan ng direkta yung dahon kahit walang gloves. Diligan lamang ang mini centipede kapag nagsimula ng matuyo ang lupa. Nakakapag-survive naman ito kahit matagal na walang dilig, pero mapapansin nyo na medyo pabagsak yung edge ng dahon kapag matagal na hindi nadidiligan. Mas prefer po ng mini centipede ang maliwanag na lugar pero di naman direktang nasisinagan. Kung i-grow nyo siya indoors, ilagay nyo malapit sa bintana at mas mainam na may sheer curtain para kahit papano ay ma-filter yung liwanag. Iwasang ma-expose sa direktang sikat ng araw kasi pwedeng masunog ang dahon. So, kahit anong klase po ang lalagyan or pagtataniman nyo, as long as maayos yung lupa or growing medium, magiging maayos naman yung talubo ng halaman. And that's it for today's video. If you're into this sort of content, please like, share, or subscribe to this channel for more videos. Salamat po sa panonood. Have a great day everyone. Stay safe. Bye!